Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Shout out! Shout out sa'yo na nagpipigil. Nagpipigil ng ihi. Ewan ko ba naman sa'yo, napakalapit na ng CR, lalo na sa'yo, lalaking tao ka, ayaw mong gumilid. Ewan ko ba't nagpipigil? Ano ba yung ayaw mong makita dyan? Diba? Sabi nga nila, kapag nagpipigil ka, may posibilidad din na ito'y sign na baka may cholesterol ka. Totoo ba? Kung sabi sa research ko. Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan na dalerang atleta DJ Mara Tony. At kanina trip nating pag-usapan ang cholesterol. Which ito yung isa sa mga bukod sa diabetes, isa rin to sa mga matataas na percentage na meron dito sa Pilipinas. Dahil nga ang sarap kumain. Diba? Hindi natin may ikakailayan sa ating mga kababayan na mahilig kumain. Because syempre, eating is also one way of bonding. Minsan yung bonding na ganyan. Sige na, bili ka doon ng alak. Bili ka doon ng mani. Tapos bili ka rin ng chicharong bulaklak, sarap yun. Tapos sabahan mo na rin, parang kulang. Sabahan mo, bili ka ng iyaw-iyaw doon, yung mga isaw, balat ng tenga, yung tenga ng baboy, ganon. Well, wala namang masama doon. Ang sarap, no? Ang sarap kumain, B. Pero syempre, at the end of the day, lahat ng mga kinakain natin, kahit pa paano, may consequences. Lalo na kapag sumusobra, overload ka dyan, B. Sarap, lomi overload, no? Sa Batangas. Pero going back, one of the ways that you could also consider na kapag ka may ganitong cholesterol ka, or kapag ka wala pa, minsan din nagkakaroon yan ng reason. Lalo na kapag ka nag-hold back ka ng weight mo, be. Lalo na weird siya, pero sa totoo lang, sa true, dahil minsan kapag laging pinipigilan, may mga temporary response ang katawan na nakakadagdag ng stress. Diba? Ayaw natin magpaka-stress, B. Nakakatanda yan. At syempre, kung ikaw rin na medyo nag-aalinlangan ng kumain ng mga bagay-bagay, alam mo, pinakamagandang pang-control, tubig is the key. Tubig is the key to success. Lalo na ngayon na mainit pong panahon. Kung kaya mag-2-3 litro ng tubig kada araw, let's take it para at least kahit papaano, mabawas-bawasan ng mga dumi sa katawan. Diba? Yun lang naman yun. Very, very basic. And syempre, mahalaga rin po na matulog tayo. Alam mo, ako rin, isa sa mga struggle ko yan. Pagkakulang sa tulog, ang lakas alam mo yung feeling na parang nabubugnot ka. Yung feeling mo, paggising mo sa umaga, bad trip ka na kasi nga kulang ka sa tulog. Tapos the rest of your day, bigla ka may aawayin kasi nga, kulang ka na sa tulog. So, yung ulo mo mainit. So, tendency niyan, syempre, pag kulang sa tulog, buong araw, damay. Pati kapitbahay na walang ginagawa, damay. Syempre, dito lang tayo. Good vibes lang, no? Good vibes. Kung kayang iwas sa medication as much as possible. Again, we promote here movement. Wow! Ba't ganun yung reaction mo? We promote movement. Movement of body. Kung kayang tumakbo, maglakad, uminom ng maraming tubig. That's the key to success, baby. Again, hindi po ako professional na doktor. Baka sabihin mo ito naman si Marathon. Hindi dami namang sinasabi. Nag-research lang po. Madali lang din naman mag-research, diba? No? Pero kung walang time mag-research, saktong-sakto, ganitong oras po, lagi niyo po ako mapapakinggan, no? 3 to 6 p.m., usapang kasarapan at usapang kahabaan ng buhay. At syempre, susunod na po, ang isa rin daw sa masarap. Sabi niya, Spicy Opa, walang iba kundi si DJ Kim Chino. Again, you can follow me on my social media accounts on Facebook, Instagram, TikTok, Threads. It's Mara Tony. Naka-live din po tayo ngayon sa ating YouTube, kaya you could check out us at YouTube channel Love Radio Manila. Bye everyone! Happy Tuesday! Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic!